Let's solve this word problem. Anita owns 40% of the stock. Philippine Traders Incorporated. Huwag mo nang basahin yan. Blessy owns 15,000 shares. And Karen owns all the shares not owned by Anita and Blessy. How many shares does Anita own if Karen is 25% more shares than Anita? What would Karen's total number of shares in Philippine Traders Incorporated? But the number one question here is how to make equation from this problem. The first step we will do is we will identify the given. Kung ano ang mga given ito. Ang mga person na naandito ay si Anita, Blessy, at saka si Karen. So let A for Anita, B for Blessy, and C for Karen. Anita owns 40% sa stocks. So, maglagay din tayo ng let N be the stocks or the number or yung total mismo ng stocks. 40% ng total. That is 40% N. Si B owns 15,000 shares. So, meron na siyang 15,000 shares. Yan na yun. Part na yan na sa total. Karen owns all the shares not owned by Anita and Blessy. That means si Karen daw, N, minus yung 40% ni A, plus yung 15,000, plus natin yan, yan yung kay Karen. Then, how many shares does Anita own if Karen is 25% more shares than Anita? Bali, ito si Karen. Si Anita, 40% N. Yan si Anita. Ngayon si Karen is 25% more. Bali, 100% nitong kay Anita na 40% N plus 25% nitong 40% ng N. Other words, that will be 125, erase natin para mas klaro lang, 125% of 40% N ay kay Karen. Again. How many shares daw does Anita own if Karen is 25% more? Pag sinabing 25% more, that is 125%. 100%, bali yung buong 40% N, 25% kasi 25% more man siya. So 105% of 40% N ay kay Karen. So, bali, ito na yung equation natin para kay Karen. Ito naman ay kay Anita at ito yung sa Blessy. So, ang equation natin gawin ngayon ay ganito. A plus B plus C equals N. Yung A natin ay 40% N plus yung B ay 15,000 plus yung C natin ay, isolve muna natin ito, bago natin ilagay dyan, yung 1.25, kasi percent yan, gawin nating decimal, times 0.4 N, and that will be, the answer will be 0.5 N ang answer dyan. 0.25 times 0.4, the answer is, times 0.4, the answer is 0.5 N. So, ang letter C is 0.5 N equals N. Ito yung total. Ito si A plus B plus C. So, pwede na natin siyang ito na yung baling ang equation natin. So, this will be 0.4 N plus 15,000 plus 0.5 N equals N. Ipagsama ang mga like terms, itong si 0.4 N at saka 0.5 N, that is 0.9 N plus 15,000 equals N.
si 15,000, itong 0.9n, ilipat mo sa kabila, bali mag-minus tayo ng 0.9n para mawala siya dyan at nandito na siya, 0.9n, i-minus mo lang. So this will be 15,000. N, ito may imaginary na 1 yan, so that will be 0.1n. At itong si 0.1n, makancel na dyan, nandito na si 0.1. 15,000 divided by 0.1, i-move mo lang ng isang place, tapos maglagay ka lang ng isang 0, and this will be 150,000. So, itong 150,000 na to, i-multiply mo sa 40%, and that will be 60,000 kay A na yan. So, mayroon ka ng B na 15,000. While ito ay, ang total nito ay 75,000. So, letter C, that is 75,000. Kung i-total mo sila lahat, that is 150,000. So, to answer the question, what would Karen total number of shares? Si Karen ay 75,000. At saka itong si how many shares does Anita own? That is 60,000. I-repeat ko lang para mas lalong maintindihan. Ito na yung problem natin. At ito yung ang una natin gagawin ay i-identify ang given. Na si Anita may 40% of N, yung pinaka-total niya. At saka si Blessy ay mayroon given na yung 15,000 niya. At saka si letter C, ito na yun yung total niya. Minus natin lang sa dalawa. At saka, how many shares does Anita own if Karen is 25% more share than Anita? So, ito na yun. Si letter C, 125% of 40% N. Yan yung kay Karen. So, nung minultiply natin yan, 1.25 times 0.4, and that is 0.5N. So, ito na yung si letter C, si Karen. A plus B plus C ay yung total ng share ng kabuuhan, yung lahat-lahat na. So, si letter AA, ito yun, 40% of N. Ito, 15,000, tapos 0.5N. After solving sa letter N, which is 150,000, itong si A, 150,000, 40% of 150,000 is 60,000. Yan yung si Anita. Si letter B naman, given na yung 15,000. Si Karen naman, 0.5, bali half ng 150,000, that is 75,000. Kung maliban sa half siya, kung i-add mo yan, that is 75,000, i-minus mo dito sa 150, 75,000. So the answer is 60,000 kay Anita and 75,000 kay Karen. Now let's do solution number 2. Itong si Anita ay may 40% sa pinaka-total. Now, nandito sa given ang how many shares does Anita own if Karen is 25% more shares than Anita? Ibig sabihin itong si Karen, mayroon din siyang 40% plus yung 25% ng 40 kasi 25% more man siya kay Anita. So 25% times 40%, that means this is 0.25 times 0.4 and that is 0.1. So 40% or 0.4 plus 0.1 equals 0.5 itong si Karen. In other words, si Karen ay may 50% sa kabuuhan ng share. Ito naman si Anita ay may 40% sa kabuuhan ng share. Ibig sabihin yan, so 100%, ang kay Anita ay 40%, ang kay Karen ay 50%. Ibig sabihin yung 10% na dito ay yung 15,000. So 10% is equal to 15,000. 40% man to. I-multiply mo lang ng 4 yan and that is 60,000. So si Anita ay 60,000. Ito namang si Karen, 50% or i-multiply mo ng 5 itong 15,000 and that will be 75,000. Ulitin lang natin dito banda. Itong si Anita, 40% siya. Si Karen, 50% na siya. So,
Ang kabuuhan lahat nitong dalawa ay 90%, so ang natira ay 10%. Ito naman kay Blessy. Si Blessy na may 10%, nakalagay na dyan na 15,000 shares yan. Ibig sabihin yung 10% na yan ay equivalent ng 15,000. So kung si Anita ay 40%, may 4 na 10% siya, kaya i-multiply mo siya ng 4. So 60,000. Ito namang si Karen, may 5 10% kasi 50% sa kanya. I-multiply mo si 15,000 by 5 and the answer is 75,000. So, ang answer para kay Anita ay 60,000 at saka kay Karen ay 75,000.